Hello mga ka-parlorista. Welcome back to my YouTube channel. So today, ang gagawin natin, makeup. So ayun, so today, makeup tayo. Still makeup pa din. Ayun. So kung meron naman ako pwede ma-share sa inyo about something, share ko na lang din, ganyan. So for today, gagawin natin is, with a twist, yung eye makeup natin, aanohan natin ng number. Ayan, makikita niyo yan guys. And nilagyan ko na siya ng number. Already na. Then, nag-pick na rin ako ng tatlong numbers na, kulay kung anong kulay yung gagamitin natin para sa eye makeup natin. So, before we proceed sa eye makeup natin, so syempre kailangan natin mag-ayos na, magkilay syempre, something. So, tara na, proceed na tayo sa kailangan natin gawin muna guys. Ayun. So, first, kailangan magwa-wipes muna ako kasi nagpawisan ako oily yung face ko. So ito yung gamit kong wipes, Tender Love. Ayan, so ngayon magpo-proceed na tayo sa primer. So ang primer ko is Face Lady All Matte. Ayan. So guys, by the way pala, kung makikita niyo yung background ko, ayan, may bag, itong lagayan ng mga towel ko, ayan, dyan, sinturon, ayan, mga lagayan na. So, kasi nandito nga ako sa loob ng kwarto ko, ayan, dito ako sa may kama gumagawa ngayon ng makeup, ayan, so, before kukunin ko lang yung, beauty blender ko, kasi nakalimutan ko doon sa labas. So, balik ako. So, ayun na nga guys, ito na, nakuha ko na yung beauty blender ko doon sa labas. So, naglagay na ako ng primer, so, proceed na tayo sa foundation, ayan. So, ang gagamitin kong foundation is itong Fit Me. Ayan, Fit Me. Pili lang ako ng kulay. Yung gagamitin ko guys. Fit Me, shade Natural Base. So makikita nyo nga guys, ayan, may nagyawat ako. So makikita nyo rin sa previous videos ko kasi di pa rin siya nawawala until na. Pero pawala naman na siya guys. Ayan, tuyo na siya. Next is contour palette na tayo. Contour. Ayan. Pinagmit ko. Parang guys, may naririnig man kayong ingay dito sa paligid ko is electric fan yun. So pagpasensyahan nyo na kasi maingay yung electric fan. So ito nga palang concealer is Pocallure in a shade light cream number 2. Ayan. So next is baking. So using this may Nichido. Ayan. Yung na shade Final Glow. Ay, Pink Glow. Ayan.
Next, eyebrow. So, I'm using this pencil. Using this my pencil eyebrow. For shading ng aking colorista, I'm using this Focalure eyebrow in a shade Auburn. So, next, lilinisin ko lang yung eyebrow ko using this. Ito. Ayan. Camouflage Cream Concealer number 10. Ayan yung shade niya, guys. May shade pala siya. Akala ko wala. So, yun na nga guys. Ito yung pinakahihintay natin. Yung sa ayan, sa eyelid natin. Yung eye makeup natin. Ayan. So, ito na yung napili kong tatlong number kanina. Ayan. So, nakikita. So, ngayon pala natin siya bubuksan. So, bubuksan ko na siya. So, ano mga napili natin. I'm so excited. Ayan. Guys, 28. 26. Number 55. 55. Ito, I have a 60 shades of eyeshadow. Ayan, so, kada layer is 10. Ayan, so, ang 28 guys is itong light brown. Ayan, parang medium brown kata. Medium brown, so ayan. Then, 26, itong ano, parang metallic blue. And 55, ito, ang 55. So, start na tayo guys. Ano kaya? So, syempre, unahin ko na yung ano. Ayun, tinakaban ako. So, ayun na nga guys. So, ang unahin ko is yung number 55. Then, i-blend ko lang siya. I-blend ko lang siya, guys. Then, ilalagay ko yung number 28. Dito sa iba. Isa pang twist dyan guys, hindi na tayo maglalagay ng andito ng concealer. Diretso na tayo doon sa number 26. Ito yung 26 na nakuha natin.
Next, yung number 26. Ayan na siya guys. So, ayan. So, ang gagawin na lang natin is magaan na lang tayo. Mascara and check eye. So, ayan yung kinalabasan ng ano natin guys, eyeshadow. So, ayan. So, I think okay naman siya guys eh. So, suotan na natin siya ng mascara and false eye. Ayan. And liquid eyeliner. Lilinisin ko lang muna siya guys. I'm using this Power Curl Everbila na mascara. Waterproof to guys. Sobrang waterproof. Yan. So, check it out. Ay, check it. Eyelash. Yan. Ko ba lagi nasasabi dyan? Kung mamali-mali. So, next natin is magdadasaway na tayo. Then, makakapagpul powder items. Using these. Ano to? L'Oreal, ano ba to? Deep Mocha Kape. Ayan. Yun yung shade niya. Ayan siya. Nose line lang ako. Kalimutan ko yung nose. Next, highlighter. Then next, lip liner. I'm using this Kyrie matte liquid lipstick in a shade Birthday Sweet. Sweet.
Not sweet na literally sweet ha. Sweet, S-U-I-T. Ayan. So, ayan na nga guys. Tapos na ako mag-makeup. So, kayo na bahala mag-judge kung ano ba kung nalabasan na rin sa akin. Mata. Ayan. Kung maganda ba. So, mag-ayos lang ako then balik na. Ayan. So, here you know guys. Here's my finished look. So, what do you think guys? So, ayun na nga guys. So, finally, I'm done. So, anong masasabi niyo sa look ko guys? Okay ba siya? So, wearable naman siya, di ba guys? So, if you think na wearable siya, like nyo, then comment down below sa, ayun, sa comment box. Ayun, so, by the way guys, so, thank you for watching this video, mga ka-Farlorisa. I hope you enjoy. And please don't forget to subscribe my channel, and also like, comment, and share this video. And don't forget, hit the notification bell for more updates. So, bye-bye. See you.